Uncle Christopher, maraming salamat sa suporta diyan. Ayan, salamat. Alam niyo ba mga lalab, dati diyan sabi kasi ni Sir Sonel Kumar na join me. Gusto niya umakyat sa live ko pero mga lalab, hindi talaga ako makapaakyat kasi nagbago yung ano diyan no, sa aking live. Dati noon makikita mo kung sino yung nanonood sa'yo diyan sa baba. Tapos pwede mo siya mga lab ma-invite. Pero dito sa akin mga lalab, wala, hindi ko talaga mga lab makita. Walang join button diyan sa baba, wala. Bibi, walang join button, oh. Kaya hindi ko siya ma-invite mga lalab. Kahit anong gawin ko, hindi ko talaga siya ma-invite. Walang join button. Siguro nag-update si Facebook mga lalab. Iba na, oh. Hindi na katulad noon na pwede kang makapaakyat. Hindi ko alam. Dahil ba siguro hindi ako nakakapag-live? Minsan lang kasi ako mga lalab mag-live sa aking Facebook. Hindi mag-live. Saan si Papa? Umutang ka muna kay Facebook magpabinyag. Ah, wala. Walang advance. Hindi pwede Uncle Christopher. Bawal utang. Ayan, 2 million watching. Wala. Kailangan mo si dito Uncle Christopher ano ka, maka $100 bago ka makasweldo. Hindi pa natin nare-reach yan. Pero darating din yung araw na mare-reach yan Uncle Christopher. Akalain mo umutang. Umutang daw. Natawa naman ako eh. Huwag mo na bibing payakin yan. Hindi naman yan Uncle Christopher Bombay. Salamat. Uwi ka ba Uncle Christopher? Uwi ka? Da da di da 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 dan. Shoutout po sa inyong lahat dyan. Shoutout sa 2 million watching. Mega love shoutout. Ayan. Shoutout po sa 2 million mga lalab. Nakalive din ako mga lalab sa aking YT channel ah. Thank you everyone. Shoutout sa inyong lahat. Ayan, salamat po sa inyong support mga lab. Nakita niyo mga lalab yung ano yung sa bintana ko mga lalab. Kitang-kita mga lalab na sobrang napakainit sinag ng araw.
kunin mo na ang lahat sa akin. Wag lang ang aking mahal, alam kong kaya mong kaibigin siya. Salamat sa support mga lalab. Jan jan da da di dan ta da di da dan. Pag-abot na pala tong cellphone ni mama. To million watching, Mega Lab, shout out. Mga lab, salamat sa inyong support dyan mga lalab. Da-da-dan, da-da-da-dan, da-da-da-dan. Ayan, 3 million watching, Mega Lab, shout out. Salamat po sa support dyan mga lalab. Mag-comment lang po kayo dyan mga lalab. Para po mapuntahan ko po ang inyong ano dyan, bahay. Ayan, pasok lang po sa aking live mga lalabs. Magkamustahan po tayo.
2 million watching. Shoutout po sa inyong lahat dyan. Salamat sa support ng mga lalab. Salamat, salamat. Lee Sung-son TV, shout out lalab, mega love, shout out. How are you, my friend Lee Sung-son? Everyone, nice to meet you, everyone. High five, happy together. Thank you. Thank you, Lee Sung-son. How are you, my friend? Thank you so much, Lee Sung-son.
And mga love, thank you so much sa inyong walang sawang support dyan mga lalab. Bye-bye po. Thank you for watching. God bless everyone. Bye-bye. Jimmy watching, shoutout sa inyo mga lalab dyan. Kumusta po ang lahat? Pam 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 param pam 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 pam. Ata na siya.
sa mga people. Samira Lala, wassalamualaikum, walaikum salam. How are you, my friend Samira? Samira Chuchay, Backyard Garden. Lala, how are you, my friend? Long time. Now I am updated on my YT channel. How are you, everyone? Short, I'm gonna watch your short uploads, my friend Samira.
Hindi ko makita. Host, sis done your 3 short video. Ayan. Okay, Lalab Samira, I'm going to watch your ano ha. Samira Chuchay Backyard Garden. Samira Lalab, watching your video, my friend ha, Samira.